Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Mahiwagang Burnay. Asa na? Traffic pa, traffic. Na-traffic ba tayo for today's video? Na-traffic yung yung rider. Na-traffic tayo for today's video. Ano nangyari? Hindi ko alam kung yung email natin yung nata-traffic. Snail mail kasi yan ngayon eh. Uy, by the way, delayed yung kartero. Correct ka ba? Kartero ang arte. Pero old school, kartero, 'di ba? Pero by the way, meron mga ibang mga tambalanista na gusto nilang mag-send ng story sa Mahiwagang Burnay, pero hindi sila techie persons. Okay. So, ang eksena nila, ang tanong nila is, pwede po bang magsulat, as in literal na magsulat sa kwento na Mahiwagang Burnay? And the answer is, of course. Oo diba? naman. Siyempre naman. Pwedeng-pwede. Kung ano mang bagay na sa tingin nyo ay, di ba, mababasa naman ng maayos. Correct. Yun yung mahalaga. Sulat, di ba, ano tawag dito, email, yan, group chat. Nilalagro ng group chat. Group chat Mahiwagang Burnay. Ganon. Dito po ilagay lahat. Ganun. Yan. Hindi, pero merong para wala kaming GC ganun Nasaan po yung GC nyo? Wala po kaming ganun. Pwede so, mag-join. Pwede po kayo mag-snail mail dun sa mga tambalanisa natin na parang nag-iisip, paano kaya ako magsusulat? Wala naman akong email. Hindi naman ako nagfe-Facebook. Ako po ay taong radyo, 'di ba? Ako po ay lumang tao. Hindi pa po inabot ng coke sa lugar namin, gano'n. Pwedeng magsulat. Ayan. Para sa lahat, 'di ba? Mga bagong tao, mga lumang tao. Importante makapagpadala ka ng kwento mo. Yan. Yun yung pinakamahalaga sa lahat. Para nakaka-offend, Doc. Lumang tao. Madalas ko naririnig yan eh. Lumang tao kasi yan, hayaan mo na. Oo. So wala talaga. Oo wala eh. Magtitingin ako sa partner sa ating Tambalan Facebook page. Hindi, mag-google ka na lang ngayon. Ura-urada. Hindi, sa Tambalan Facebook page kasi merong mga nagsisend ng kanilang kwento. So tingnan natin to. Okay. Dear Nicole and Chris, ako si Ann at sumulat ako sa inyo dahil naguguluhan na ang puso ko. Love o infatuation nga ba? After breakup ko sa isang LDR partner, may nakilala akong isang lalaki na bumihag ulit sa aking puso. Itago na lang natin siya sa pangalang Mark. Mabait si Mark at sobrang honest. Sa sobrang honest niya, kahit darkest secret na matuturn off ako ay sinasabi niya sa akin. Every after work niya, lumalabas kami. Sinasabi niyang mahal niya ako pero hanggang ngayon wala kaming label. Sa inip ko, nagtry ako mag-entertain ng ibang tao. Nakilala ko naman si RJ. Si RJ na matanda sa akin ng 8 taon. Hiwalay sa asawa pero hindi rin maalis sa akin ng mga gamba dahil nagkaroon na siya ng asawa at hindi pa sila hiwalay legally. Pero dahil mabait nga siya at sobrang gentleman, nagkagusto na din ako sa kanya. Pinupuntahan niya ako kahit malayo ako at malinaw ang intensyon niya sa akin. Ang problema ko, mahal ko si Mark at alam kong gusto ko siya. At napakasaya ko kapag kasama ko siya.
Pero habang kasama ko din si RJ, parehas din ang saya at pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya tulad kay Mark. Walang nangingibabaw, walang lamang. Problema ko lang ang oras dahil may araw na gusto ko nila ako makita ng sabay. Naguguluhan ako. Ayoko may mawala sa akin kahit isa. Pero alam ko din naman na sa dulo, ang sayang ito ay mapapalitan din ng kalungkutan. Ang inyong tambalanista, hulog na gamit, sorry. Ang dami nangyayari. Hindi na naman kasi gumagana tong yung itong ang tawag doon. Yung connector namin dito parang China. Pagpag mo, ganun. Ako pinagpag kong ganun kanina para gumana. Pagpagin ko. Pag ito kasi, yung walang pula, hindi siya gumagana eh. Parang remote lang yan. Pag hindi gumagana, hinahampas. Correct. Uy, pero meron daw yung meron siyang... Paliwanag. May paliwanag yung kapag ka tinanggal mo yung battery, tapos ibabalik, tapos gumagana na siya. Oo. Kasi parang kapag ka tinanggal mo siya, wala siya dun sa lugar. Parang in a way, nare-recharge siya. Parang gano'n. Hindi kasi ganito. Pero yung ihip, hindi ko alam. kung yung ihip, makakatulong talaga to. Iniihipan ko po yung cord namin, baka sakaling gumana. Ang paliwanag doon, pag yung battery tinanggal mo, kasi yung energy ng katawan mo, nakukuha ng battery. Tapos din na-recharge panindigan na mo siya. yan Pag nilagay mo sa remote control, gumagana na ulit. Diba? Nangyayari talaga. Ilang beses na po ba nangyari sa inyo yan? Tinanggal nyo dun sa lagayan ng remote. Nung pagbalik nyo, gumana na siya. Diba? Meron kasi talaga siya. Nabawasan yung energy mo, napunta sa battery. Diba? Nakaka-transfer po tayo ng energy. Ang tawag dyan, potential. Potential ba o kinetic? Nakalimutan ko na po. Ha? Hindi. Anong klaseng energy? Energy drink. Ganon. Sige. Kasi ininom, hinigop pa nung battery. Sige, push natin. Yung energy ng katawan natin. Wala na kwenta kausap. Yung kaibigan mo wala kwenta kausap. Yung mga kaibigan mo naniniwala pa rin. Uy, mag-ingat po tayo kasi may mga taong sobrang convincing. Diba? Na parang sobrang convincing na yung sabihin nila, parang totoo. Parang diba? totoo talaga, pero mag-verify ka, lalo pa sa mundo ngayon na sobrang tindi na po ng information overload. I-verify niyo po yung information. Hindi porke sinabi lang ng kaibigan na effective, gagawin mo na. Correct. Wala. Verify the information. Correct. Kaya yung mga pinagsasabi namin na pag may pag-transfer ng energy doon sa baterya. Invento lang po namin lahat yun. I-verify nyo. Ura-urada. Tawag doon stretching. Yes. I-verify nyo po ang information. Diba? So anyways, okay. Si Ann. Sabi ni Ann kanina, partner, walang nangingibaba, walang lamang. Ikaw, Ann, ang masasabi kong nanlalamang. Diba? Nanlalamang ka eh. Alam mo, wag ganon. May mga kaibigan ako, hayok na. Di magka-jowa, tas ikaw gusto mo dala-dalawa sa'yo. Yung isa ko pang kaibigan, partner kahit mabigat sa kalooban niya, pumunta ng ibang bansa kasi sabi niya sa sarili niya, wala nang pag-asa magka-jowa dito sa Pilipinas. Sabi niya, mangingibang bansa na ako para lumaki na yung lumaki na yung circle, yung choices, ganyan. So, ang talagang purpose niya kung bakit siya mangingibang bansa, partner, hindi talaga usually, di ba, change in career, greener pastures, para maumunlad ang yung kanya talagang seryoso talaga siya doon sa kanyang intensyon na magkaroon siya ng love life. Sa ibang bansa. Sa ibang bansa. Papaano? May kasalanan niya namang kagaya ni Ann. Kagaya ni Ann na gusto dala-dalawa. Nako. Ang pinoproblema kung paano pagsasabayin. Hindi yung iniisip, sino po ba, ano po ba dapat kong gawin? Sino po kaya ang pipiliin? Hindi. Ang problema ni Ann, paano ko pagsasabayin? Kasi ang title ng kwento na may wagang buranay, I love you too. As in two. Dalawa kasi sila. Ay, nakakaloka. Di mo alam kung nangiinggit to si Ann no? Oo. Nangiinggit siya ng ganda problems siya o nang aasar siya o isa na naman itong example ng mga good luck sa'yo na babawasan ka na ng ligtas point sa langit. Ganon. Wag ganon. Pero buti na lang, aware ka. Alam mo sa sarili mo na darating yung panahon na mapapalitan din ng lungkot ang nararamdaman mong saya ngayon. Ngayon masaya ka kasi feeling mo maganda ka. Tama. Pinag-aagawan ka ng dalawang lalaki Nasabi mo gusto kang makita ng sabay. Di ba? Isipin mo haba ng hair mo noon, di ba? Parang ang gulo-gulo. Sino sasamahan ko today? Mark or RJ? Ganun. Ganda-gandahan nakakainis na problema para sa'yo, di ba? Sa true, di ba? Siguro nag-aral ka sa Ganda-gandahan Institute.
Anong course niya? Ha? Anong course niya? Ganda-gandahan din. Ganda AB ganda-gandahan. Ganon. Major in filingerang palaka. Ganon. Oo, grabe. Alam mo, totoo yan. Dadating yung panahon na hindi nga lungkot ang sa tingin ko lungkot is the wrong term to use, Ann. Dadating ng panahon na ang kapalit po niyan ay karma. Yan. Oo. I think yan yung mas akmang term, 'di ba? Merong yan, may balik po yan na dalawa yung ginojowa mo. May balik yan na hindi maganda. Hindi dapat gano'n. Hindi ka dapat namamangka sa dalawang ilog. Doon pa niyan, 'di ba malinaw naman sa iyo, 'di ba yung isa may asawa, sabi niya? May asawa pero hiwalay, hindi lang separate legally. So may asawa pa rin. May asawa pa rin. So sabit ka pa rin. Correct. Diba? So kung papipiliin mo talaga na which is dapat pumili ka, doon ka sa walang sabit. Tama. Oo. Huwag ganun, 'di ba? One guy at a time. Hindi yung pinagsasabay. Correct. Diba? Parang ano lang 'yan halimbawa, parang trabaho, 'di ba? Yan. Mahirap pagsabayin ang dalawang trabaho, correct. Kung kinakaya mo, swerte mo. Diba? Pero darating talaga yung time na mahihirapan ka. Oo, mapapalitan yung kinikita mo sa dalawang trabaho ng sabay, mapapalitan niya ng sakit. Oo. Totoo naman. Natawa lang kami kasi ibang sakit na sa isip namin. Diba? Pwede rin, magkasakit ka in your case, Ann. Kung aktibo kayong lahat dyan. Tatlo magkasalo, di ba? Mga ganung pelikula. Ang datingan, correct. Yan, dyan din nagsisimula iba't ibang klase ng sakit. Oo. Diba? At totoo din naman na kapag sobrang pagod ka na dahil sa dalawang trabaho na pinagsasabay mo, tendency chances are, magkakasakit ka din talaga. It's your body telling you to stop. Yes. It's your body telling you to make a choice. Ganyan. Yan. At ngayon na sumulat ka sa amin, it is us, God, using us as His instrument. Parang baliw, yung mga baliw talaga kausap, yung mga parang di bagay. Yung mga DJ araw-araw, no? Hindi! Ginagamit tayong instrumento bilang pagpapaalala. Ang dami natin magandang hindi sinabi tungkol sa kanya. Nakasakit tayo tapos it's God using us as instruments. Hindi! Ginagamit tayo bilang instrumento. Nakakasakit tayo kanina pa. Tapos bigla naging bait-baita naman. Design tayo na dapat you have to make a choice. Parang at hindi lang ito para kay Ann na dahil nababangka sa dalawang ilog, pati din rin doon sa sinasabi natin yung dala-dalawa ka ng trabaho. Okay lang naman din yun actually pero alam ba nung isa? Oo. Kasi di ba moonlighting ang tawag doon? O gaslighting? Yun hindi ko na alam. Ang dami na kasing terms. Hindi, di ba bawal yun? Supposedly bawal. Pero pwede kang mag-multitask. Pero dapat, ang ending nito is kung ano yung main job mo. Yes. Doon pa rin binubuhusan lahat. Okay lang yung mga sideline eh. Lahat naman tayo sumasideline. Kulang lahat po ng sweldo po natin, laging kulang. Kahit sobra yan, kulang talaga yan. Di ba? Kasi habang umuunlad ka, dumodoble din yung gastos mo kasi nagle-level up din yung life mo. Di ba? So okay lang yung pag-sideline. Basta kaya. Pero yun nga, yung kapag ang dami mong sineserve na masters at the same time, dadating din yung panahon na may kapalit yan. And ang kapalit is posibleng sakit at ang kapalit is the choice that you have to make. 'Di ba? Ano ba yun? Anong choice? Ano bang gagawin? Tama. Kung ano lang yung makakatulong sa iyo sa pagkakataong ito. Yes. 'Di ba? Ang katotohanan, 'di ba, malinaw na naguguluhan ka. Malinaw na nahihirapan ka. So 'di ba, kung nahihirapan ka, meron kang kailangang tanggalin. 'Di ba? So one guy at a time. Correct. Isa-isa lang. Isa-isa lang lang. naman talaga. Kung gusto mo sunod-sunod, ayaw mo mabakante, okay lang din naman. Choice mo naman yan. May mga ganun din naman talaga. Hindi mapakali na walang lalaki sa buhay nila. Ayos lang din naman kung yan yung trip mo, di ba? Pero wag sabay-sabay. Kasi mahihirapan ka talaga. Nakaka-stress yan. Di ba? Dalawa pa lang yun, may kakilala ko. Naku, talaga yung sa sobrang stress niya, na-hospitalized. Di ba? Hindi kinaya. Ang daming isipin eh. Ang daming ginagastusan eh. Dalawa, tatlo yung ginagastusan niya eh. Tatlo yung karelasyon eh. Mahirap yun. Di ba? Babalik tayo parang sa trabaho. Hindi mo nagagawa ng maayos yung isa kasi iniisip mo na yung kasunod. Yan. Ganun yun eh. Di ba? So, one task at a time. Correct. Just one thing at a time. Di ba? Do it well and move on to the next. Yes. Ganon. Isa-isa lang. Wag sabay-sabay mahihirapan ka. So, in your case, ang nakikita namin pwede mong piliin yung walang sabit. Yes. Yung pangalawa na anong pangalan ng isa?
Si Mark Si tsaka si Marlon. RJ. Iba pa yung Marlon. Parang may umaaligid din na Marlon, di ba? Yung bigla nagka-Marlon sa kwento, Iba-iba diba? iba talaga kapag ka, nag-aaral sa Ganda-Gandaan Institute, di ba? Iba talaga. Patanggalin mo muna si RJ. Diba? Punta ka muna dun sa una kasi yun mukhang walang sabit. Oo, yun yung mahalaga dun yung walang sabit. Totoo yun. Minsan alam na natin yung solusyon, ayaw lang din natin Alam gawin na natin, diba? alam natin Feel na feel mo din kasi, girl. Yun talaga yun, di ba? Sa totoo lang. Hinahayaan mo lang na lumaki yung problema kasi iniinggit mo yung mga single correct. ngayon. Yung mga parang painggit lang din na parang, ay nako, yung problema ko, grabe, pang maganda lang, di ba? Sorry na kayong hindi nakaka-experience. Ganon. Ganon yung dating sa akin, Kunyari na iritasyon sa nangyayari. Nakakainis, bakit ganon? Ang hindi mo alam, Ann. Correct. Gusto nila sabay nila akong i-meet, di ba? Ang di mo alam, ang galit-galit sa yung mga nakikinig ngayon. Oo. Lalong-lalo na yung mga nag-aaral sa Galit-Galitan Institute. So, excuse me, labanan na ito ng schools. Kung nag-aaral ka sa Ganda-Gandahan Institute, di ba? Meron ding mga nag-aaral sa Galit-Galitan Institute, di ba? Nakakatakot, baka mag-abangan kayo sa gate. Oo, so true, di ba? Abangan ka sa gate bigla. Abang-abangan Institute. Meron din ganun. Nang mga nag-aaral sa Abang-abangan Institute. Di ba? At ano nila katandem nila yung nag-aaral sa Galit-Galitan. Kasi abang-abangan tapos Galit-Galitan Institute. Oo. Bagay sila. Collab sila. Collab sila. Oh. Kala mo, feel mo lang parang nagkukwento ka sa mga tao. Hindi mo alam, naiinis na sila sa'yo. Kala mo, nagagandahan kami sa'yo. Sorry, nairita rin kami sa'yo. Charot. Hindi kasi, basically, you know what to do eh. Alam mo namang mali. Totoo. Gusto mo lang ikwento at gusto mo lang i-share na ang dami nila. Alam mo yan. Gano'n, wag kami. Diba? Wag kami talaga. Tigilan mo na. Tigil na yan kasi bad naman yung pagsabay-sabay. Tama yung sinabi ni partner. Yun yung pinaka-appropriate na salita. Karma. Diba? It's waiting to happen. So wag nating hayaan na mangyari yun. Correct. So ngayon pa lang, putulin mo na. Tama. Putulin mo na yung isa-isa. Hindi naman namin sinabing, Banal-Banalan Institute, di ba? Hindi na lang jowa, di ba? Hindi naman namin sinabi yun. Kakabugin yung UAAP. Kabog talaga. Gagawin kami ng sariling sports fest. Wala pa ni sports UAAP. Sports fest ng mga institute, di ba? Umayos ka, Ann. Nakakaloka ka. Bye-bye!